Dito po sa pang-apat na hearing na ni Senator Bato de la Rosa diyan sa Senado. Ngayon po ang nangyari, yun pong si Picoy Santiago ang siyang na-contempt. Siya po yung pinaparusahan ng Senado na nagpunta lang sa Senado para gusto niyang sabihin ang kanyang nalalaman kung sino si Jonathan Morales na testigo ng komite. Si Morales ay hindi na-contempt. Pero yung Santiago ang siyang naapektuhan. Pakinggan po ninyo itong paliwanagan sa Senado. Sir, kagaya po ng kagaya po ng sinabi ko, sir, opinion niyo po yun, pero yung katotohanan po, sa akin po yun. Sinabi ko na po. So, ibig mo sabihin, totoo talaga yun? Naluloko ka lang? Kagaya po na sinabi ko noong unang hearing, sir, niloloko ko po si Romy, hindi po kayo. Pero sila ang nagpasakay sa inyo, hindi po ako. Anong reason mo? Bakit mo siya niloko? Kagaya po na sinabi ko noong unang hearing, sir, meron po sana akong gustong patunayan na dalawang bagay. Yan ang unang bagay na nakarating ako dito dahil sa kwento ko sa dalawa. Hindi po kasama kayo. Siya ang nagpasakay sa inyo, sir, hindi ako. Ano nga rason? Bakit mo magloko-lokohin si itong kausap mo? Para mapatawag ka dito sa hearing. Kagaya ng sinabi ko pa rin po noong unang hearing, sir, yun pa rin po. Doon ako nakatindig dahil yun po ang katotohanan. Do you think mapapatawag ka dito kung wala yung hindi pinakita ni Morales yung CCTV? At hindi mo alam na may CCTV recording yon. At hindi mo alam na nandiyo si Morales nung nag-uusap kayo. Kagaya po, sir, ng sinabi ko, sir, iyan po ay lahat ay isang katang isip na para sa kanila lang. Pero ang nangyari, sila ang nagpasakay po sa inyo, hindi po ako. Sila lang po ang pinapasakay ko, sir. Eh kaya nga, pinasakay mo siya kasi gusto mo ma-influence ako para maimbitahan ka. Kay gusto mo kunyari mag-present ng legal expertise mo sa paggawa ng preparation report kasi yun ang gusto mo ipakita. Hindi ko po akalain, sir, na sir, sa totoo lang, sir, forgive me for saying this, hindi ko po akalain na papatulan niyo po yung pang ano ko sa kanila, sir, eh. Sa akin lang po, para lang po sa sinabi mo na nga eh, na yun ang objective yes, po. Sir, pero hindi ko po alam, hindi ko po in-expect na papatulan yun para makarating ako rito. Do you believe, naniwala ka ba, maniniwala yung tao sa'yo, yung kisa video na yun? Namangloko ka lang? Depende po, sir, yan sa taong nakikinig, sir. Ang akin po... You are lying! Come again, sir? You are lying! Si opinion niyan, sir, sa akin po naman, yung totoo lang. From sa unang hanggang dito. As Chairman of this Committee, I am going to cite you in contempt for lying. Any objection? Hearing none. I'm ready for you. You are cited in contempt. Thank you, sir. Thank you, sir. Salamat po, sir. Kumsik! You take custody of this person. Lukuhin mo kami? May dala na po akong bag, sir. Kunin mo na yung bag. Ha? 1 minute suspension. Ayun, no? So, kita nyo? Kinontem. Ha? Malinaw po na kinontem. Copy niya, na photocopy, hindi ayun, original. No? Because that's pero ito, pakinggan nyo ito. Throughout this time anyway. So, baka naman, unless malabo po, ha? Kung malabo, kuha tayo na mas maliwanag na kopya. Mr. Chairman. Andali lang, oh. Ito yun, ha? Si Picoy Santiago kinontempt na ni Senador Bato de la Rosa as chairman. Galit na galit siya. Sinigawan nga niya, you're liar. Okay? Yun yung paliwanag nung testigo, yung gustong mag-testify tungkol sa katauhan ni Morales, hindi pinakinggan, pinagalitan, kinontempt pa. Pero itong si Morales, tingnan ninyo kung siya na yung nasusunod, kung ano ang dapat gawin ng Senado. Pakinggan nyo ito. Magugulat kayo rito sa demand ni Morales. At yung mga senador, pinagbibigyan pa. Ito, ibang-iba ang treatment kay Morales ng komite kumpara dun sa kay Santiago. Sa aking pong opinion at analysis sa nangyayaring ito. Your Honor, mabigyan man lang sana ako ng pagkakataon na ma-examine mismo yung dokumento. Dahil ito po ay nagtutukoy dun sa akin. Paano ngayon kung tanungin naman tayo ng aking mga kasamahan na
pwede niyo mabigyan ng hard copy yung nakakalat ngayon sa social media na mga dokumento na nagiging sinasabi ng PDLX. Kung hanapan tayo niyan, hindi rin tayo makaproduce. Ikaw hindi ka makaproduce. Sino pang involved dito? Maharlika. Damor, hindi makaproduce. Maharlika, siya nagpakalat niyan. Wala siya dito sa Pilipinas. Paano ngayon kung hanapan tayo ng record? And I have already, as I have said, I have already ruled and have given my opinion on that particular document na talagang totoo yan dahil hindi yan lalabas kung walang original na kinuna ng Xerox copy. So, ganoon na rin ang nangyari sa papilis ni Senator Jinggoy. Your Honor, Mr. Chairman, ako po ay pinakitaan ng isang dismissal order kahit po wala yung twin due process. Katulad po yan, sinasabi nung nakaraang hearing, pinakitaan po ako ni General Lasso ng isang special order na hindi ko alam na ako ay sinasabi dismiss. Pero Your Honor, ni hindi ako naka-avail o naka-attend man lang doon sa pre-charge. Walang patawag. Wala po yung twin due process na dapat ay nakamit ko. Kaya itong sinasabi ngayon na PDS na allegedly ay gawa ko at sinabmit ko, Your Honor, Mr. Chairman, dapat ko ring malaman at ma-examine kung ano itong nakalagay dun sa dokumento mismo. Sapagkat yung pre-ops at saka authority to operate, ito po yung parte ng trabaho ko, Your Honor, bilang investigador. Ito po yung personal na kaalaman ko na may kaugnayan noong 2012. Kaya po... Pero napansin po ninyo, ang haba ng oras na ibinibigay kay Morales, na siya yung dapat magpatunay kung ano yung kanyang mga allegation tungkol dito sa drugs na ito, na isyong ito. Pero wala siyang may produce na mga legal na mga dokumento. Si Senator Jinggoy Estrada, merong Xerox copy at gusto niyang itanong yung liwanagin sa kanya, ayaw niyang tanggapin. At nagdidiktato pa itong si Morales doon sa haba ng kanyang paliwanag na dapat daw ang chairman o ang komite mag-produce ng kopya. Kaya tumayo si, nagsalita si Escudero, na bakit kami ang magpuproduce na isa'yo yan? Dapat ikaw mayroon kang kopya. Puro ka hearsay, wala kang dokumento, pero ang dami mo sinasabi rito. Yun nga po yung masakit dito sa nangyayaring ito, mga kaibigan. Inuulit ko, yung Picoy Santiago, nagpunta dyan, gumawa ng paraan para mapunta sa Senado at kanyang sabihin ang kanyang pagkilala, pagkakakilala kay Morales ko ng klaseng tao ito, kung kapanipaniwala bang testigo o hindi. Hindi po pinagbigyan. At kinakulong pa, kinuntem pa. Pagkatapos itong Morales, nagdidikta na kung ano ang mangyayari sa Senado, pati mga dokumento, Senado na pinagpuproduce, hindi na siya. Aba, hindi kinukontem. Ang taas pa ng boses, mas mataas pa ang boses ni Morales kaysa sa mga senador. Ang taas ng boses ni Senador Bato de la Rosa laban kay Santiago, pero kay Morales, mababa yung boses niya. At pinagbibigyan pa na hindi pwedeng magtanong si Jinggoy tungkol doon sa Xerox copy lang. Eh kung may kuwero kang Xerox copy, ibig sabihin may original. At yung original ay nasa PDEA. Pero bakit ang komite ang magpuproduce? Dapat si Morales dahil siya yung may alam dyan na sinasabi niya. So kakaiba itong hearing na ito. Nako, kayo pong mga mamamayan, kayo na po ang bahala dyan. Ano bang inyong tingin dito? Ah, talaga bang katotohanan ang hinahanap ng Senado? O talagang ito ay paninira lang? O ito ay kampihan lang? O ito ay bata-bata? O ito ay, ano nga ba ito? Sa akin tanong, ako pinagtatanong lang at opinion lang. Ano ba talaga? Saan ba pupunta? In aid of legislation ba ito? In aid of prosecution? O in aid of re-election? Wow!